Chels, what did you buy? Ha? What did you buy? Ako yung maraming binili. Ako pa yung nagsasabi kasi sa iba ako pa yung maraming binili. Ako yung nag-aya. Ako yung may balak mag-shopping. Pero siya yung madaming binili. Bro, she bought a lot. Like, she spent 240 reals. Samantala ko 733 lang. So, times 3 ng gastos ko yung ginastos niya. Ano, shopping pa, Chels. Ano lang ako eh. Kasama lang ako eh. Kasama lang siya pero... Spender. Nagigigil ako. Behind the scenes, Sharon. Sharon. Hello everyone. Nakakahiya. We're back from the mall. So, ito yung mga nabili namin ni Chelsea. Pero syempre, mas madami nabili si Chelsea kasi mas madami siyang pera. Grabe. So, papayok ako sa mga nagastos ko. I'll start muna sa mga nabili ko sa Philippines. Mabuhay. Ano, ewan ko kung paano ito i-pronounce. Basus. Kung ano man siya. Power bank na wireless for my 10S. 10,000 megapixel. 10,000 megapixel. Milliampere. Nakakaya naman. Sabi ng mga IT friends ko, ano nangyari sa'yo? Nakalimutan mo na lahat. Sabi na gano'n na. Almost 1 year na din, diba? And, DJI Mobile 3 combo. Yung ano, for mobile phones lang siya. And yung combo, it comes with a tripod. And I'm using it now. And ano, case lang for my MacBook Pro. Yan lang. From Philippines. Ayun. Ano na Chelsea? Ang mga ano, winabal din Chelsea. Guys, wala na akong sweldo. Naubos ko na. Kakasweldo lang pero ubos na. Okay, ang first, ang binili ko yung nasa listahan ko lang na nabili ko. Is ito yung iGlaze Pro case ng Moshi. At ito yun, color pink. So, Chelsea. So, my color talaga. And ito lang talaga yung plano ko. Ito lang talaga nasa isip kong bilhin. Pero, ito lang. madami siyang binili. Marami akong binili. Ako lang yung pinasama. Tapos Ako yung nag-aya, Oo. sinama ko siya. Tapos, Ako yung siya yung mas madami na bili. kasama. Pero ako pa yung binili. Actually, siya yung ano, yung nag-shopping talaga. Ako talaga yung nag-shopping. So, yun. Ito yung first purchase ko. And, ano yung second purchase na? Ito. Pink ba? Oo, pink. Ng Victoria's Secret. Ito may support na ako. Pero, kasi buy one take one eh. Oo. Isa lang Siyempre, dapat. na-scam kami sa buy one. Scam kami. Buy one, take one. Oo. So, si Ruslie, di ba? Bigata shirt. Ang cute. Pang gym. Para mag-gym ako, kunwari. Pero pang babae lang siya. Charot. Tapos, Pang gym, para matuwa sa akin. Kita ko kunwari lang ako mag-gym. Diba? Ayan, sweater. Kasi buy one, get one. Siyempre, kunwari, parang may reason lang para bumili ganun. And shorts, pang gym, yun lang. Na pwede gamitin, di ba? To swim. Oo. Pwede siyang for gym and for swimming. Gym to swim. Nakalagay. Diba? Siya. Kasi wala pa tayong beach body. Oo. Kaya mag-gym. Kaya ako, na-scam din ng buy one, take one. Isa lang dapat bibilhin ko. Nakita sinabi. Nakita lang kasi yung sa'yo. Ay, tayo, one take one ko yan. Oh, sige. Sige na nga. Sige. Yala. Oo, yala. Kalas. Kalas lahat. Isang isang style yung binili ko. Puro bralettes, pero all colors. Pinakyaw po niya yung mga kulay. Yung kulay, di ba? Ito, ewan ko ano to, leopard print. Pero ito yung una kong na-try. Parang medyo peach na... Peach, di ba? Na leopard print. Ito
Ito lang yung trinay ko. Sabi ko, ay, ang ganda. Sige, bilhin ko nga to. Ito lang sana eh. Sinabi buy one take. Napaapat tuloy. Ito din, wala lang. Ewan ko bakit. Bakit ko ito binili? Kasi buy one, get one. Buy one, get one eh. So you must get one. Ito. Or more. Dalawang print, dalawang plain. May pangdamit na ako for ultra music, diba? Diba? Prepared na siya. Prepared na Ganun ako ba yun? for ultra music na hindi ko pa alam kailan mangyayari. Diba, Roy? Confused pa siya kung which country yung pupunta. Oo, anong country? Basta naka-register na ako. Just the country lang. Ito na. Pero masakit din. Oh, wala nang else. Wala lang. And Ito. I bought something from Sephora and halata naman isa lang yung nabili ko. Kasi mahal. Ano lang, lipstick lang for work. Sephora lipstick, yung matte, shade 38. And Diba? ito, Imperials na. Materials. How much is that? 1,000 something pesos. Oo. Tapos ako may nabili naman ako sa Stradivarius. Daming nabili. Oo. Ito lang. Kasi tagal ko na talaga hinanap tong hat na to. Mahilig siya sa mga ganyan. Oo, mahilig ako sa mga captain's hat. Ewan ko bakit. Kasi balak na mag-pilot. Mag-pilot. Bahala ko nung maging pilot. From cabin crew, magpa-flight deck crew siya. Flight deck. Oh, yun ang goal ko. Soon. Yun ang goal ko. Watch out for that. Diba? Ako yung kapitan. Oo, tapos So, standards ko pag nangyari yun. hindi. I'll be the youngest female captain. Diba? Bagay sa akin kasi feel ko talaga bagay sa akin. Oo, yung mga ganyan ka. Bagay sa akin. Pang ilan mo na yun? Pangalawang ganitong style. Pangalawa pa lang. Kala ko mga pang fourth. Eh, hindi, yung beret hat beret. yung hinord ko. Yung pang mga French. Pang French yun. Nag-hoard ako Yung mga naka-side-side. Ganun. Ito bagay talaga to eh. Susunod, bibili naman ako ng ibang color. May leather pa kanina. Oo, pero mukha akong police. Yung Police pang kalawa. mukha akong police. Okay. Ano naman yung next natin binili? Of course, our Favorite. beloved IKEA. IKEA. Actually, si Chelsea, IKEA girl. Ako yung frequent buyer. Frequent buyer. IKEA girl talaga ako. So, ito muna yung matching-matching. Matching namin. Ito. Ano tawag nito? Ewan ko. Ano ba siya? Pang laundry bag. Oo. Basket. Laundry basket. Pang ganon. Na may stand na, di ba? Convenient. Pero siya, mukha siya upuan. Pag yung gano'n lang, no? Parang yung upuan Pang na yung folded. Pero ano kayo? Pero ito yan. Laundry basket to with stand. So maganda na. At least 2-in-1 na pinanarin. Diba? Steel yan. It's a steal. It's a steel. Tapos next. Chelsea and Ruslie Joy approved. Diba? Approved. Tapos By the way, she's Chelsea Joy and I'm Ruslie Joy. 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 Kaya, Ikaw naman. kaya we're friends. Oo nga eh. Kasi parehas. Oo, may other friends pa kami, si Cheska May and Judy May. Judy May, okay. Kaya pala siguro partners tayo. Tapos kami neighbors lang. Oo, diba? Yung flats namin, Harap across lang. each other lang. Pag na-feel ko nagluluto si Ruslie. Ako lang. Pag naamoy niyo na yung adobo ko, may kumasi. Amoy sa labas yung adobo. Ito, binili ko, fit and chip white. Kasi itong gamit ko ngayon, hindi kita. Pero ito, ito, comforter to, pero yung underneath, yung bedsheet, ano siya, full, ano ba yun? Ang tawag doon? Normal lang. Oo, yung Hindi typical, na mukhang Flat kumot sheet, lang flat sheet. yun, Oh, flat sheet. sheet lang. Ito fitted, yung may garter. Sana kasya siya. Sabi ni Kuya, kasya daw siya. Pero sana, babalik ko. Hello, may time no? Sana. Ako naman yung pinakamaraming binili eh. Kung si Ruslie bumili ng fitted sheet, ako rin bumili din ng fitted sheet. Pero printed. Of course, color ko. Hindi pwedeng hindi ka-color ko. Hindi pwedeng hindi pink. Kasi Pink yung talaga. room niya, pilit niya na ng pink. Ginawa ko ng pink yung room ko. Since hindi niya ma-paint, so gamit na lang yung pink. Yun na lang. And then, bumili din ako kasi, yun, ang plan ko for IKEA is only
cover eh. Sorry. Nadala to kasi bibili si Ruslie sa bumili na din ako kasi kailangan ko din. Tapos yung ito, Tinuro ko sa kanya. tinubo lang din kasi sa Ako may kasalanan. tinubo lang niya, tapos pagkita ko, gusto ko nga yata to. Bakit yata to? So bumili din ako ng bago. Bed cover with ano to eh, duvet cover with pillowcases, di ba? Color She's ko broke na. Sorry, James. She cannot go to Japan anymore. I'm so sorry. It's my fault. I'm broke. I'm taking the blame. I'm broke. I can't afford it anymore. She cannot afford to go to Japan anymore. She cannot apply for the Japan visa Visa. anymore. Hashtag sorry, James. LDR forever. Forever. Wala And then na. LDR no more. LDR forever. And I bought this. Oh, di ba? Convenient. Kailangan. For groceries For na. grocery shopping. Kasi dito, hindi sila eco-friend. Panay mga plastic. Plastic and So, ayan, pag grocery, kasi kami pa ni Chelsea, pag nag-grocery kami, pero pag yung kala mo wala nang labas. Wala na labas. Isang taong nakakulong. Ay, totoo naman. Talaga. Napupuno namin yung trunk. Pag kami, Yeah. kami dalawa lang. Kami lang dalawa. How much na paparami kami? Oo. Diba? Oh my God. Ang buhok ko. Kaya minsan Yeah. nagtitay ko sa amin. Ito yung mga nabili namin so far. Tsaka yung bagong MacBook. Bagong MacBook, binili ko. Sa Pinas? Sa Pinas ko to binili, okay? Yung Ah. case sa dito, sa Qatar. Pero yung MacBook sa Pilipinas. Okay, unexpected din yun. Ano to actually? Me too. Kasi nasabi ko, Impulsive buying. impulsive. Kasi gusto ko na, sabi ko, I need a laptop. I And cannot survive. she's gonna start her YouTube channel again soon. Soon. When she has a gimbal na din. Ano pa ako eh. Follow her soon. Subscribe to me soon. Soon. Coming soon. Coming soon. My YouTube channel will be coming soon. Sige na. Follow niyo naman ako. Subscribe din naman ako. Please. Para magkakakita din ako. Wala na akong pera. Wala pa akong monet. Hindi pa ako monetize eh. Sige na, para magkakapera naman kami. I'm so excited to go to the gym. Diba? Mag-gym kami after this para Para lang magamit. Para magamit ni Ruslie yung mga nabili niya. Oo, nag-aya ako para magamit mo. Bumili siya. Nag-pink siya. Si Ruslie kasi nauna sa pink. Ako, iikot lang ako sana. Nasa Mac siya. Nasa MAC ako noon. Mac na Na cosmetics. Wala yung hinahanap ko. Eh, di pumunta ako sa pink. Sabi ko, doon ako sa Victoria's Secret. Tapos ikot-ikot ako. Umiikot din ako. Tapos sabi ko, ang ganda ng shirt na to. Ang ganda ng bralette. Sige, suotin ko nga. Ito-try ko nga. Basta yun na ang bibilhin ko. Paglabas ko sinabi, ay buy one, take one. Eh di sabi, lahat ng size. Sige na, bigay niyo sa akin. Bibilhin ko na tong colors. Sinubaran pa niya yung mannequin. Inubahan ko pa yung mannequin kasi last, Kasi last piece na. Eh, gusto ko yun. Ganun din ako minsan. Ganun ako. Parang, pag may gusto ako, kailangan yun talaga yun. Oo, yun. Ayoko yung bibili ako ng iba kung hindi ko gusto. Talaga naman eh, bakit ako bibili ng Parang sayang pera. So, I'm excited to use this and my shorts. So excited. Na ano, Basta happy napang ako. sweet. Kasi pink siya. Ay nani, nakabili ako ng case. Kasi yung una kong laptop, walang case. Ano niya? Huwag ko nalaban. Huwag mo nalaban. Huwag ko Huwag mo nalaban. gamitin para hindi mapawisan. Pero nagpawisan na pero hindi mo labahan. Ew. Ew. Oh, wala na nag-subscribe sa akin. Hindi pa. Charot lang yun. Diba? Bye. Bye. Going to the gym. See you on... For just 1 minute. 1 minute. Tumayo lang doon. So see you on her next video. Kasi ako wala pa YouTube. Hit like and subscribe. Nakakahiya. Bye. Paano to? Dito ba? Camera mo sa kanya.